For today, ito na nga. Mag-a-unbox tayo ng Mr. Box from Lazada. Wristwatch. Hello. Hello. Wow. Hello guys. Bagong-bago naka-ano pa siya. May plastic pa. Wow, nice. Ito yung isa. Yung malaki. Wow. Sports cam. Sports cam. Kano ba ganito? 500 or ano? 1,000. Yeah. Sports cam. Ganda. What's up mga kapaag? This is Pitz Be With You and welcome back again to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, please smash the subscribe button, then i-click mo na rin yung notification bell kasi magkatabi lang naman yung dalawang yan para ma-notify ka every upload ko. For today, ito na nga. Mag-a-unbox tayo ng Mr. Box from Lazada. Nabili ko siya sa Lazada guys ng 1,500 pesos. And sana guys, worth it yung laman nito. Tsaka mukhang mabigat guys. Mukhang madaming laman. Ayun na nga guys, without further ado, let's do it na. Buksan na natin siya guys. Excited na ako. Buksan na natin. Kuha muna ako scissor. Oops, silings. Hirap po. Yan. Ano kayong laman ito? Sana maganda yung makuha ko kahit yun. 1,500 pa naman ito. Hirap po buksan. Ayan ako, ayan. First na item. Wow! Pang face, massage. Ito guys. Yan. Pang face massage guys, yung nakuha ko. Kano ba? Yan. Ganda. Ganda siya guys, oh. Kano ba to? Saan yata? 200? 200 plus yata to or 150, mga ganun. Number one item. Face massage. Massager. Tapos sa mukha. Next item. Ito guys. Panglagay sa cellphone. Magagamit ko to pang pang magsiswimming, malapit na summer. Kano ba mga ganito? 50 or 20? Mga ganun. 50, 20, mga ganyan. Ganda, oh. Tsaka iba siya guys, hindi siya yung lang, ganito siya. Yan. Ayan. May siya dito guys, oh. May pang-ipit. Next item na tayo. Magagamit ko yun. Ito. Wow, may naka-box rin siya. Ito guys. Ano ba ito? Magagamit ko to kapag simple lang. Pangatlo guys, pangatlo. Pang-apat tayo. Security credit card wallet. Security credit card wallet. Pwede ko magagamit ko rin to. Sa mga credit card ko. Kala mo yung credit card, Sa mga card na importante. Kulay blue, Ganda.
Bagong-bago guys, so. Kano yung mga ganito? 50? 100. Mga ganito. So, ano? Kano na yung lahat yan? Yung total. Kaya 200 to. 50 or 20. 70 o 100 something. O 200 pinari to. 150. Plus 50. 220. Plus tong item na to. Magkano ba't mga ganito? Siguro mura lang to. Mga 150, ganun din. Nasa ano na tayo? Sa 400 plus na. 400 na. Next naman ito. Wow! SD card guys. 32 gig SD card. Wow. Magagamit ko to. Pwede sa ano, sa pag nag-save ng mga files sa video. Mga videos. Ayan. SD card. SanDisk SD card. 32 gig. Kano ba't mga ganito? Mga 400 or 300? 500. Mga ganon. 300, 400. So, ano na agad to guys? 800 na. Ito na next guys, yung dalawang item na lang to. Ito yung isa. Yung malaki. Wow! Sports cam. Kano ka ba ganito? 500 or ano? 1,000? Ayan. Sports cam. Ganda. Bagong-bago pa guys. Sports cam. Wow! Tama-tama pa sa summer pag mag-swimming. Magkano yung mga ganito kaya mga ano? Ano ba ito? 1,000 na ba? Kasi yung sobra na kung 1,000 ko. O 500. Hindi ko alam kung magkano yung ganito. Titignan, check ko na lang saan. Kung magkano. Tignan nyo na lang below. And next naman, ito naman. Ay, watch again. Watch. Oh. Smartwatch. With camera pa. Magkano ba yung ganito? 250? Kasi nakikita ko rin ito online eh. 250 yata yung ganito. Guys, ang dami nito guys ah. Okay na okay ito guys. Ang dami. Ilang item ba ito? 1 2 3 4 5 6 7 item guys. Bali na nagkasus ko dito is 1.5 lang. 1.5 lang guys ang nagkasus ko dito. Diba? Sulit na sulit sa Lazada. Yun na nga guys. Thank you very much for watching. Kung na-enjoy nyo to, please like and subscribe to my channel. Then, i-follow nyo na rin ako sa aking Facebook account na Peter L. Rivera. And sa aking IG account na IMPitz18. That's all for today guys. Thank you for watching. See you in my next video. Bye guys!